Nag-hail mga Pilipino. Nagagawa ko snow. Nandito kami ngayon kagwang. Pwede dyan mag-fishing mga last ride down nila mga kagwang. Go, go, go! Mga kagwang, welcome to my channel. Mga kagwang, nag-ano dito ngayon mga kagwang, nag-hail mga kagwang. Tingnan nyo mga kagwang ha. Tingnan mga kagwang oh. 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 Kita nyo mga kagwang. Oh. Lakas oh, lakas. Halusan ganito, pag ganito mga kagwang. Oh, yan oh. Yan oh. Kahalusan pag ganito mga kagwang. Ano? After ko mga snow. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan mga kagwang, tingnan nyo. Labig. Oh. Yan ang kagwang oh. Hindi na yun doon oh. Oh. Puti na oh. Labig. Tingnan yung mga kagwang oh. Tingnan oh. Ayan yung mga kawitoy no. Oh. Yan yung kilo. Oh. Lamig. Ang lamig. Pasok muna ako mga kagwang. Lamig. Mga kagwang. Nag-start na yung snow mga kagwang. Tingnan natin mga kagwang. Nag-start na po ang snow diri mga kagwang. Lamig. Palaki ng palaki ang snow mga kagwang. Mag-enjoy ang mga bata ito mamaya sa park mga kagwang. Sabig mga kagwang. Balik na tayo sa loob mga kagwang. Tapos punta tayo sa park mga kagwang kasi magkikita kami doon ni Kagwang Joseph mga kagwang. Mag-sledding daw yung mga bata. Samahan niyo ko mga kagwang. Let's go. Morning mga kagwang. Nandito kami ngayon ni Kagwang Joseph mga kagwang. Kagwang Joseph mga kagwang. Oh.
Sarap. Yan si ano. O, Kagwang Joseph. Dinala namin dito ko mga kagwang yung ano. Yung anak namin mga kagwang ni ano. Kagwang Joseph. Kawan, kenapa? Ini mga kagwang oh. Nag-enjoy yung mga bata mga kagwang. Pati kami mga kagwang oh. Ito pala yung ano mga kagwang, yung lake dito sa amin mga kagwang sa loob ng ano community namin mga kagwang. Man-made yan na lake mga kagwang yan dyan. We're on a roller coaster. This time, when I'm on your sleigh, I'll go in the back, okay? Alright. Go. I'll be on the back, okay? Oh, be careful. The rope. I'll be on the back, okay? Oh. Joy! Joy! There's your Joy oh! Kay Naikwan! Super fun. It looks like we're on a roller coaster. Yan yung man-made na lake mga kagwang. Diyan. Pwede dyan mag-fishing mga kagwang. Pero ano, catch and release. There's lots of snow over there. There's a lot. Be careful! Oh! Oh! Oh, there's on the mount. Sakit sa kamay! Ah, ulan na oh! Why so funny?
not funny. Yeah, go back. That's funny. Yeah. Sorry. Lamig. Alright. Woohoo. Lamig. Go. No, that's fine. Oh. Okay, yun na. Oh. You pull. Last ride down nila mga kagwang. One more, last one. Okay. Oh, go, last one. Yung mga anak namin mga kagwang. Dito sa taas yung isang tatay. Oh, ayun oh. Saan yung isang tatay? Ayun. Yun isang tatay oh. Alright. Good job. Let's go. Enjoy yung mga bata. Beb, sila Danik ka? Pauwi na kami mga kagwang. Done sa sledding. Thank you for watching mga kagwang.